Let's go, girls. Come on. I'm going out tonight. Hi guys, welcome to Porsche channel. Ito na naman tayo. Upload na naman ng video. Today is December the 5th. Nag-send ako ng box sa Pilipinas. Mga 4 na box yun. 2 sa nanay ko. Tapos isa sa kapatid kong pangalawa, kay Cecil. Tapos yung isa sa probinsya. Nagpadala ako, I think, end of October. Nagpadala ako. Tapos ngayon na-receive ni nanay. Pero yung 2 box, kay Cecil at saka doon sa probinsya, hindi pa natatanggap. Kaya, I'm so happy. Nag-video yung nanay ko. Sabi ko, i-video mo para makita ko din yung mga napadala ko. Kasi nga, nung naglalagay ako ng box, lagay lang ako ng lagay. Para, sabi ko, lagay lang ako. Kasi nga, gusto kong ipadala yon at ma-receive nila ng December. Kaya, ayon, hindi pa December 25, na-receive na ni nanay yung box. Pero doon sa kapatid ko, hindi niya pa na-receive. Kaya, nung pinapanood ko yung video na binibideo yung unboxing ni nanay ng LBC box, natutuwa ako. I'm happy. Diba, bilang isang OFW na nandito sa ibang bansa, makita yung pamilya mo na nakaka-receive ng galing dito sa ibang bansang mga padala, parang nakaka-overwhelming. Talagang sobrang happy ako na makita yung nanay ko, na excited siya, na makita yung mga nilagay ko dun, mga nilagay ko dun sa box. Mga pagkain, syempre, mga damit, mga kung ano-ano na lang nilagay ko doon. Kaya, sobrang happy ako nung makita ko yung video. And then, sabi ko, video mo na yung mga video. Kaya, kaninang umaga, dumating yung box. Kaya, nagulat si nanay. Sabi niya, ano to, ang aga-aga na dumating yung box. Kaya, masaya naman si nanay na matanggap. Tapos, sabi ko, videohan mo para malaman kung may nabasag ba. May nabasag, mga 2. Tapos, siguro hindi ko nabalot ng maigi, kaya may nabasag. Tapos, yung isang dishwashing na dapat pala parang lagyan ng tape yung around niya. Yung sa head, hindi ko nabalutan na maigi. Kaya medyo parang nag-explode, parang ganun. Kaya, tuwa naman ako sa video na inano ni nanay, binidyo niya, yung mga unboxing niya. Kaya, i-share ko sa inyo yung mga eksena ng pag-unbox ng nanay ko sa LBC. Since na padala ako, I think more than 7 years na napadala ako sa LBC, wala akong naging problema. Talagang suki na. Diba? Parang suki na laging natatanggap ni nanay ng maayos, yung box. Kaya, para sa akin, ang sobrang saya ko, ang sobrang overwhelming, talaga ang sobrang saya ko na makita yung nanay ko na masaya, na natatanggap niya yung mga padala ko sa kanila. Kaya ito, part 1 lang to kasi ngayon lang kanina umaga natanggap ni nanay yung 2 box. Kaya sa susunod na video, yun naman yung hopefully kay Cecil, yung sa pangalawa kong kapatid, na i-unbox din niya yung napadala kong box, LBC. Tapos yung pangatlo, yung sa probinsya, inas ko rin sila na i-unbox din nila or mag-video din sila. Diba? Para meron din akong ma-share na yung mga blessing na meron ako, syempre sinishare ko din sa pamilya ko. Kaya mahal na mahal ko yung pamilya ko. Kaya eto si Porsche. Asa na? Where are you, Porsche? She is hiding. Kaya please don't forget to subscribe and like our video. And salamat po sa mga nag-subscribe sa video namin. Minsan lang kasi ako nag-upload kasi busy din sa trabaho. Hindi ko masyado napapriority itong YouTube channel namin. Ilang years na kami dito sa YouTube, pero eto pa rin. Yun lang, parang enjoyment lang na masaya para minsan pag naboboard, pinapanood din namin yung YouTube channel namin. Kaya po, ngayon, this is the part 1 ng unboxing ng pinadala kong LBC sa nanay ko. Okay, kung interesado kayo, keep on watching. Alright? Bye, Yaya. See ya. Panoorin natin yung video, ha? Ayan. Ito, unang task. Ay, wow, bag. Ang ganda. Magmasyana. Magmasyana. Nasaan sa akin na? Short. Wow, ganda. Akin yan. Ano mo na yun? Ito, sombrero. Porsyana. Kay sana. Wow, ang ganda. Long sleeve. Jumper. Jumper. Malaki. Pag malaki, akin. May 2 baso. Masyana at Marlaya. Ito, teaser.
Marcella. Akin yan. Lalay! Lalay! Jumper. Marciana. Uy, ito naman ito. Si Marleya yan. Ang kadang. Lucy. Ito eh. Binili pa dito yan sa sa Pilipinas. Uy, kay Marleya. Wow. Nangilam na naman sa Japan yan. Ang base cream. Ayan. Ang sabi sa Christmas tree. Bisi-bisihan din ang Gabriel. ay Merry Christmas! kamabasa. Hindi, ano plastic na? Uy, tumbler yan eh. Sabi mo lang kayo, tatlo. Ay, tag-isa kayo. Kay Gabriel, kay Daniel. Elephant. Maga? Yan. Ay, jar. Naku, na, ayan na yung mga makukulit, Nay. Doon na kayo. Doon. Ay, naku talaga. Alis na doon. Ay, naku talaga. Patay mo. Patay mo. Lampe. Cortina. Tama. Kasana. Kasana yan. Ang babae. Ay, mali yan. Ay, ayun na kasana. Ayun na kasana. Meron ang sinagay yan. Dalawa yung sinagay. Ang naman ng pangalawang bag. Apat na box. Yan mga ano. Ang lamig. Wala pang almusal, nagbukas agad ng box. Wala agad yun. Kulang na ako, sabi ko na ako. Hindi tumawag. Kaya pala yung na-LBC ako nakita kanina. Ayan, ang ganda. Ganda. Ang siniksik lang yan man to yun. Ano yan? Ano yan? Kay sana to. Pangatanda ako. Sige, pangmatanda ka. Connie, akin yan. Diba? Sana, kay sana shirt. Maria. Akin. Maria. Oh, parang ano, crop to eh. Kay Mark kay sana. Kaba kasi ng pani sana eh. Ang hirap hanapan ng sukat. Kaya kailangan pag bibilan mo siya ng sapatos, kasama siya. Okay. Para kay Lolo. Nulo, sino ba dito? Mahilig sa oatmeal. Ano na yan? Barbie yan eh. Ayan, oh. Yan pala, pang bata. Kala ko Barbie. Ayan, Ayan, ako. Santa Claus, may mga pintis. Oh, pintis. Oh, mayroon na akong Louis Vuitton, oh. Wow, Louis Vuitton. Ano lang. Dapat ilagyan natin ng pera eh. Mga ano Kahit na, $1. wallet.
Crackers. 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 Wallet pa naman lagay ano. Naman may ilagay, dapat lagyan natin ng ano. Creamy soap. Isop. Paano nga isang ganito? Hindi maliit na nga yung box ng ano. Hindi hindi katulad ng idea. Oo, ang laki. Yung kay Jer, ano naman yun? Laki. Ang laki. Ay, meron na kapon. Meron pa. Ay, po siya. Isang pa isa. Nakakulong yun. Ano na pinaglalagay natin. Damit. Sa'yo yan. Dress. Wow, Meron na doon. Kita yun. Up shoulder. Ayan. Pante. Ay, sabi ko sa iyo yung ano ko eh. Yung kabayo na ano. Ah, cover? Hindi yung kabayo na... Yung malaki. Malaki yan. Dito yung maliit. Ito yung maliit. Isa. Ah, lakuan. Kabayo. Ano ko yun sa salita? Pinadala ni ate. Ito na yung bakit ko. Yan. Ano yung vacuum? Ayan, no, para sa ano mo. Para sa... Oo, yung gamit ko na doon. Sabi ko, ako dyan. Oo, Yan. kaya tayo. Dahil kasi nagpapalit yata sila eh. no? Oo. Nagpalit sila maganda. Models. Yan. Ilang models nila? Doon. Masarap. May boring. May goring. Kinakain ni Paul siya yun. Pinadala na naman niya ako ngayon. Mga lagay ng mga ano. Kasi ano, bibili. Eh, ano yung makeup yan ah? Diba? Ano yan? Ano to? Mas lady na. Ah, si ano to? Si... Elsa. Elsa. Ah, si Elsa. Elsa. Lalo ba yun? Kumakanta. Uy, narinig niya yung Elsa. Isa lang mo, lalabas yung dalawa. Oh, yan na. Oo. Uy! Doon ka kasi sa loob. Ayan ang kaprikot dang. Kaprikot. Tawag niya amprikot eh. Ay, ang ganda ng dress naman ni Marleya. May ganyan na siya eh. Oo. Ayun na ni Elmi. Ano yung Elsa na naman? Siyempre, dalaga na si Porsche. Eh, sige, buka. Naku. Diyan ka lang kasi. Alam naman niya yan. Alam niya na. Ako gusto ko pag maano ko kanina. Kaya nga. Supply sa ano. Yung maliit lang, lagyan na ng pera. No? Maano sa cellphone lang. Alirilo. May headset ko. Sa tina. Headset mo. Engine. Marami ka ng display. Oo, yung may salamin ano, tapos may... Marami nagbabasagin. Meron pa naman din. Ganun pa ngayon, para kapag ano kakanta. Kaya maganda yung salamin daw. Pang-araw. Ayan na yung salamin mo na eh. Para yung sa kanila, yan lagi ako pag nandito. Pag ganito, pag titinginan ka lang. Kulay. Ay, nako. Gabriel, kutsilok na kuha niya. Saan? Ano yan? Belt. Bardo pa ko ah. Bago pa. Bardo pa. Kasi bardo sa ano, yan mo. Yun ang pinakamahal na ano doon. Yun ang pinakamahal na mga bardo.
Sikas na ang ganda na. Message received. Saka Mayer na, Mayer. Couldn't take us too seriously. I must admit I was relieved. Parang katulad din naman sa Never wanna play happy families with you, but I like having you around. Fully aware this is a flash in the Noodles again. pan, still have fun for now. tama, wala kami pang pasok po. Ano, magkano na binigay niya sa akin pera pang ano. Siya. Siya na yung susunod. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. Siya ko sa'yo sila. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn. I still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. Payat kasi. Angel. Mahaba. Mahaba siya, hindi siya kumataba, mahaba. Parang kahon. Lalaki yata. Ipina-check up ko naman yung si Shana. Okay naman daw yung bagay. Kaya talaga kasi papayat-payat eh. Ano siya doon? Sabi ko doon ka ng vitamins. Multivitamins. Ay, multivitamins. Basta vitamins. Tignan mo si Portia, oh. Samantalang sagana na sa pagkain yun. Kaya pa rin. Kardashian pa, ah. Ano salamin? Pwede yan eh. Nay, may papakit Pakita mo na. ng, Lems. ano, magpapaklase. Ah, oo. Sayang yung frame, no? Oo. Kardashian. Ay, oo. Kardashian. Kanino ba yan? Ba't ang kapal ng frame? Maganda yung frame. Palitan na. Oo, kaya match pa sa'yo. Ano na, maliwanag. Liwanag siya, oh. Pwede yan ano mo. Baka pang reveal. Oo. Pwede yung glasses. Well, dyan sila. Sila sila. Mga frame lang. Ano na naman magpakabit ang ano lang, Salamin. Ang grado. 500. Pwede na. Ayun na. Ito, halos marami. Puro kay Marlea, at kay Shana. Wala naman yata yung pasagit eh. Ang ganda ng blouse. Oh, daming damit dito lang. Ito, kay Shana. Oh, Saan sa akin? Saan sa akin? ang ganda ng duster. Shana, oh. Ito, kay Marlea. Yan. Ang gugulo niyo? Ito, mga blanket. Wow. Ito, may short Stop pa. ko na. Oh, kay Marlea pa to. Stop ko na. Oy, Marlea. Sa yun la. Yan, sa akin yan. Ito, yan. Sa yun la. Okay, sa'yo yan. Akala ko sa'yo. Ayun, Akala ko sa'yo. ito siya, ano, ang ganda. Oh. Kay Marlea Kay to yun eh. Marlea. Ito siya, ano, ang ganda. Oh. Black. Oh. Ito
ba? Ang ganda, oh. Ang ganda. Ang dami. Kasi parang naiinitan ako. Sa'yo din to, eh. Ito, Marlea. Ang cute! Cute. Ano yan? Ito, So, yan la. Pauni. So, din yan la. Dress. Dress. Yes, nagdidress si Lola. Ano? Sa akin ba yan? Oh, kasya yun sa'yo. Parang ano? Ako, mainit siguro yan. Mainit. Oh, kay Marlea. Ang kupit ng kay Marlea. For Siana. Parang luwag niya sana. Hindi, may higpita naman, may ano, may... For Zombie. Marlea yata yun. Marlea. Umaluwag pa. Hindi lang kasya sa'yo sa akin yun. Sa Ano ba akin. pala ito? Kanino ba yan? Sa'yo. Sa akin? Oh, pareho nung ano, isa kanina. Saan? Ano kasi yung kulay, ano, blue. Ano, sa baba. Wow, cute. Kay Marlea. Marlea. Ano yan? Exit. Kay mama mo yan. Sa akin yan. Marlea. Oh, sa Queen. Queen. Wow, cute! Hindi, pwede ito kay Marlea. Ito sa Queen to. Kay Kambal to. Yan. Kay Kambal. Cute. Short. Ano yan? Ang cute. Siana. Sa akin. O, di ba? Di na kayo bibiling damit. Siana. Pink. Marlea. Wow, ang ganda naman ng kay Lola. So, yun na. Bye. Ano yan? Okay, Marlea. Marlea. Di ba yung kasi sa akin? Masikip yun sa akin. So, yun na. Okay, mama. Sa'yo? Okay, pwede rin kay mama mo. Stop ko na ka. Pilihan na lang pag- Stop ko na. Okay, sige na. O, Siana. Mga Ginagawa mo? leggings. Ang daming leggings ni Siana. Ayan. Maraming palit-palit na damit. Ito. Yan. Maganda to Siana, oh. Pag nakapantalong tatapos yung ganun mo. Maganda yan. Pandapat. Ayun. Oh. Daming damit. Ganda niya, no? Fully black. Oh. Gandang jumper. Masarap. Malambot. Mainit yan. Hindi. Ito. Yan. Maraming mga damit si Siana. Yan. Brats. Yan. Oh. Brats. Marami. Oh, mga may hood. Wow. Ang gagaling. May mga hood. Oh. May mga hood. Wow. Wow, maganda. Pants Joanna. Oh, wow. Dalawa. Oh, dalawa. Wow, ang ganda. Oh, ito. Ang ganda din. Oh. Oh, yan. Ang dami mo kayang ano? Ang dami mo mga damit. Oh, short. Oh. Short ko yan? Parang laki Hindi naman. ko alam kung kasya kay mama mo. O ano, ito, mga damit. Yung mga damit yung mga luma doon. Ano yun na, tabi nyo na. Ayun. Kay Marlea na yung lahat. Yung iba, panty ko wala na akong panty. Ang dami na. Ayun, ganda. Parang iksi naman. Katulad lang dun sa taas ah. Ang dami panty. Katulad lang dun sa taas. Ito ka Marlea ko. Oo, sexy ba, oh. Di ko siya lahat ah. Yung parang init naman yung lahat. Kung alis lang yun. Kay Marlea na yan. Kay Marlea. Oo, kay Marlea. Wait lang lang, stop ko na. Tony. Stop ko na lang. Ayos na po natin siya. Ito, mga chocolate na mga kulilit. Ayan. Dairy Milk. Ayun, mga mix-mix na mga chocolate. Tapos, ito. Palmolive. Palmolive. Ang dami. Bali, dalawa. Ayan. Tapos, mayroon ako moisturizing lotion. Dalawa. Pag-isa tayo dyan. Maglo-lotion din ako. Tapos, mayroon din Shampoo. Palmolive shampoo. Ang laki.
Morning fresh. Morning fresh, napitpit. Pit-pit, na po, pinakayanan yung balot niya, kaya yan, lumabas. Hindi binalot ng maigi. Kaya isang ano lang, napit-pit siya. Ayun, meron mga, yan, Tumblers. mga tumbler, 4 yan. sige, isa yung mga bulilit. Sige. Okay. Ano na yan, naisin mo lang kaya mo yan yung laman, di ba? Yan yung mga laman, yun ang sa grocery. Mga damit. Yun na yun nasa grocery. Tapos na? Yan na yan, di ba? Ano ba yung video? Patingin.